Good morning! Wow! Yes, pero bago ang lahat, gamitin lang natin ang ating hashtag ngayong umaga, ang hashtag MB Girl Power! Wow! Malapit na ako. Wow talaga, wow! Yes, and happy birthday once again. Thank you so much. Wow, once again, ladies and gentlemen, parang pag ganon. Ang ganap talaga ng smile ni Ria. Next. Nag-celebrate ka na rin ng birthday mo at balita namin kasama mo si Catherine. Of course, alam mo naman. Catherine! Paano yung celebration nyo? Saan kayo nag-celebrate? Paano yung celebration nyo? Saan kayo pumunta? Ano kinain nyo? Isa-isa lang. Okay. So, sa lubong, may taping kasi ako nun eh. So, pinabalik pa ako after midnight. Pero yung sa lubong, sinurprise nila ako sa kwarto ko. So, pizza, tacos, ice cream, cake. Yung mga favorite food ko. Ilang kayo nito? Kayo lang nila? Walo lang kami nung... Hindi, sa room ko. Tapos, the next day, nag-dinner kami. Yun, yung group namin. Tapos, after dinner, inimbitahan namin yung iba kong friends. Yung mga high school friends ko, kasama din namin. Yung mga non-showbiz friends ko, nandun din. Grabe, ang ganda-ganda ni Ria, no? At saka yung smile niya, talaga. Ang classic kasi ng beauty mo, luma. Yung beauty mo, lumang tao. Ang ganda. 1950s ka na. Yes! Kumukha mo kasi yung mama mo. Ano ba itsura ng tatay mo? Ay, sorry, Papa Art. I miss you. Pero eto rin, nakaka-proud kasi dahil meron kang binuksan o meron kang bagong baby na project with Enchong. Ano itong Return the Tide Against Plastic Pollution? Ano tong mga ito? At bakit nyo biglang naisipan gawin to? Okay, so basically kasi gusto ko dapat mag-clean up lang para sa birthday ko. Tapos si Enchong kasi, tsaka ako, pagdating sa mga issue ng politics, sa mga issue ng... ganyan, environment. Siya yung kausap ko pag may mga hinaing kami. Yung parang, my God, Chong, ano ba naman to? Blah, blah, blah. Tapos may article na lumabas. Di ko alam kung nabasa niyo, pero may whale na napunta sa shore na may 40 kilos of plastic in its stomach. In 40? Compostela Valley. So kami parang, my God, it's like the final straw for us. Na naisip namin, let's do something about it naman. Puro tayo reklamo. Finally, ganun. So, dapat yung clean-up actually. Kaya medyo last minute yun. 2 days lang namin pinost. Kasi dapat personal invite lang namin yun sa friends namin and family. Tapos sabi ni Enchong, parang pinag-isipan namin, ba't di na lang natin gamitin yung followers natin to good use? Sayang naman yung dami. Ay, influence nyo. Alam nyo, may share ko lang, yung whale na yan, ano yan, tinuro din dun sa anak ko, kinder 1 si Pele, diba? Tinuro sa kanila, pag uwi niya sa bahay, kwento niya agad sa akin, yung mama, yung whale, daming plastic sa tummy. So, bata pa lang. Salamat. Sama kayo next time. Oo, sige. Ano kami for, sana by May meron ulit, pero gusto namin mas malaki and to involve other people and organizations din, sana. Oo. At saka maganda yun, hindi lang Manila Bay. Malibot natin ang ating buong bansa, no? Na sa ganyan. Para talagang, diba? Para talagang maubos na. At saka yung kaalaman, kasi mahirap kung dito lang sa Manila, yung kaalaman na yun, eh. Na huwag tayo magtatapon talaga ng plastic kung saan-saan. Dapat buong bansa, diba? Correct. Simulan na natin. Ang maganda kasi sa Manila Bay, well, I mean, kung bakit din namin napili yung Manila Bay, kasi nire-reclaim yung land. So, kawawa naman yung mga fishermen tsaka yung mga tao na kadadal. Ano yung nire-reclaim? Kinukuha na ulit ng gobyerno sa kanila. So, siguro mga 50,000 na tao yung mawawalan ng tirahan. So, parang yung clean-up, onting effort na rin yun para matulungan sila to keep their land. So, parang yun kami. So, kailan malinis talaga para ma-retain nila yung land nila. Correct.